po sa inyo mga idol at God bless po sa lahat na nanonood. Mayroon po tayong i-troubleshoot na isang L300 po ngayon kasi hard starting po siya. Napaka tagal niyang umaandar kahit bago ang baterya niya, kahit may crudo, may supply siya sa magnetic niya, pero ayaw pa siyang mag-andar. Ito gumagana naman po ang kanyang light indicator sa kanyang ito yung kulay green sa yun sa kanyang heater po, relay papunta. Tapos kahit na gumagana siya ay wala po siyang ditong kuryente na dumadaloy po sa kanyang, ito po yung kanyang heater na wire. Ito naman yung glue plug niya. Ito yung dapat mayroon tayong dito pag nag-unang susi niya, tapos automatic po siyang may kuryente na lumalabas dito, galing po siya sa kanyang relay, sa ating heater relay po. Pero ito kahit na yan, upo natin susi ulit yan, tapos testing natin dito sa ayan po, wala po siyang umiilaw, hindi po siya umiilaw po. Dapat mayroon siyang kuryente na lumalabas dito kasi may voltahe siya, kasi automatic po siyang ilang seconds po may kuryente siya, tapos pag umaandar na siya automatic naman po siya mawala po mga idol. Depende po kung ilang seconds ang nakalagay sa kaniyang program po sa kaniyang control box. Ito po mga idol, kasi kusa po siya mawala pagka nag-automatic na po ang kaniyang program doon sa sa kaniyang control box, kasi may control box po ito mga idol. Ito ang ating ngayon at i-troubleshoot. Ito po ang kaniyang relay po sa kaniyang heater mga idol. Ayan, mayroon siyang itong wire na to, galing po ito sa control box. Itong kulay sky blue po siya. Tapos ito yung puti malaki, galing po siya sa supply, yung sa battery natin. At ito yung itim, papunta po siya dito sa kanyang glue plug. Testing natin yung kulay puti kung mayroon ba itong kuryente, mayroong supply. Kasi lahat ng L300 po mga idol, nandito po ang kanyang relay. Ito 12 volts po na relay, tapos may supply po siya dito na galing sa battery, para pag mag-on siya, automatic yung control box niya na magbigay ng sender dito, automatic din siyang mawala. Tapos itong kulay itim, papunta po siya dito sa ating glue plug po. Yung kulay puti kung meron ba siyang kuryente po mga idol. Ayan, wala po siyang kuryente. Dapat ito ang ating hanapin kung paano natin siya malaman bakit walang supply dito na nakadaloy po o papunta dito. Dito natin hanapin mga idol, kasi itong mga sakit na to purot siya supply. Itong kulay puti, tapos dito baka mayroong mga moisture, mayroon na siyang kalawang, hindi na siya masyado nakakontak po ang kanya mga sakit. Tingnan natin, kasi yan kadalasan po ang mangyari dito sa sakits niya. Ang minsan magtutrouble po kasi ayo dito meron siya, tapos hindi po siya makatakbo ang kuryente dito, kasi ang iba meron ng moisture. Tingnan natin po mga idol, ito natin kadalasan tingnan po. Okay, lagyan natin ng contact cleaner mga idol, para panglagyan natin ng contact cleaner, kasi ito yung malalaki po siya na wire. Ito yung mga supply nya. Tapos ito yung malaki puti, kulay puti, papunta po siya sa heater mga idol, galing po dito sa positive ng battery.
kailangan nating lagyan ng contact cleaner mga idol. Ayan, nabalik na natin yung mga sockets. Testing na natin kung may lalabas na ba dito na kuryente po mga idol. Kasi ito ito yung mga glue plug nya. Pag hindi po siya nag-init, mahirap po siyang paandarin kapag lalo na umaga po. Hard starting po siya kasi automatic po siyang may kuryente dito. Tapos may timer siya, ilang seconds po mawala siya kasi hindi po siya pwedeng maka-steady ang kuryente dito kasi di naman siya pwede pong may palaging may kuryente dito kasi masira po ang ating glue plug. Kadalasan po lahat po ng L300 may timer siya, ang kanyang heater relay may timer galing sa control box. Ilang seconds lang po siguro yung timer nya, tapos kusa na po siyang mawala pag umiinit na po siya mga idol. Tingnan natin kung may supply na ba sa kuryente mga idol kasi nilinisan na natin yung mga sockets dito. Tingnan natin po mga idol. Ito yung test lamp natin. Ito yung test lamp natin gagamitin. Ayan mga idol. Ayun, mayroon na po siyang kuryente na nakapunta dito kasi moisture lang talaga po ang nagbigay ng problema sa ating wirings papuntang relay ng glue plug. Ito medyo matagal po siyang mawala. Ayan, wala na po siya mga idol. Ibig sabihin nag-automatic na po siya. Ayan mga idol, pandarin natin, testing natin kung okay na ba. Ayan, may indicator siya. Ayan, nag-automatic na po. So pandarin natin pag nag-green na po siya. Ayan, umanda na po siya mga idol. Ito po problema na solve na po ang problem natin dito. Maraming salamat, sana mag-subscribe po kayo sa aking channel. God bless po sa lahat ng nanonood.